Welcome back guys. Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating imumukbang ngayon guys ay litsong kawali. So guys, bago tayo mag-umpisa, mag-pray muna tayo. Let's go guys. Umpisahan na natin. Meron akong kasawsawan dito guys. Tuyot kalamansi guys. Ayaw ko ng mangtumas guys. At meron din tayong kanin dito sa likod guys. Okay, umpisa na tayo. First bite guys. Yep.
Hindi natin maubos guys. Tirahan natin yung cameraman natin guys. Kasi naglalaway na guys oh. So marami din naman kami dito sa bahay guys. Ditira ko rin yung iba. Hindi ni kayang ubusin. So maraming salamat guys sa panunod ng aking mga video. Kung hindi pa kayo nakasubscribe guys, please subscribe, like, and share. At pakipollow sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So, thank you guys. Bye-bye.